minutes. 4 minutes lang. Hirap kasi i-upload pag masyadong mahaba. Matakaw pa tayo sa loob. Pero pag maiksi lang, saglit lang. Karamihan naman, mga ina-upload ng mga vlogger, ano eh, nasa 6, 7, ganyan. Mariready ko yung tinampo bagong matagtag. Mariready ko yung tinampo bagong matagtag. Dito na tayo guys sa Libmanan, Camarines Sur. Libmanan na to. Ayan, crossing. Kala ko mainumon. Yan, papasok ng Libmanan niya.